Mula sa negosyo, kalusugan at pag-ibig. Aasenso ba ang ating buhay ngayong taon ng mga dragon? Ano-ano ang dapat nating iwasan para hindi mapurnada ang nakalaang inaasahang magandang buhay? Heto na ang mga tips at babala sa mga sinasabing swerte at mala sa Year of the Wood Dragon. Tradisyon at selebrasyon hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo ang pagsalubong sa Lunar New Year ng mga Chinese. Pinaniniwalaan na panahon ito kung kailan nagsisimulang pumasok ang mga swerte at nagtataboy ng kamalasan. Kahit ang ilang mga Pinoy naniniwala sa magandang kapalaran na dala daw ng pagpasok ng bawat Chinese New Year. Marami ang sumasangguni pa rin sa mga Feng Shui Expert para magabayan ng tama kung paano daw makakahalina ng good luck. Pero kung marami ang bumubuti ang buhay, meron ding minamalas. Isa na dyan si alias Candy. Hindi tunay na pangalan ha. Imbis na swertihin siya dahil sa Feng Shui, katakot-takot daw na kamalasan ang inabot ng babaeng ito na tumangging magpakita ng muka sa kamera. Nabiktima si Candy ng nakilalang umano'y Feng Shui Expert. Ang Feng Shui Expert na isa palang peke. Umabot ng humigit kumulang 60,000 pesos ang na-scam na pera sa kawawang biktima. Sabi niya, may kulam daw ako. Kailangan ko daw magbigay ng 4-5 para maklense ba. Tapos, may hinihingi na naman siya. Mga 60,000 yung lahat-lahat na naibigay ko na sa kanya. Sa tulong ng isang tip, natunton ng QCPD Special Operations Unit sa Cubao, Quezon City ang bahay ng Peking Feng Shui Expert na nambiktima kay Candy. Sa aktual na video ng pag-aresto, makikitang hindi na nanlaban ang kawatan na kinilalang si Ivan Borromeo alias Celine. Inihain kay Ivan ang warrant of arrest sa kasong theft. Na-recover naman mula sa nagpapanggap na Feng Shui Expert ang bundle-bundle na pera at mga alahas ng kanyang mga biktima. Sa kabuuan, tinatayang nasa 20 million pesos ang halaga ng mga pera at alahas na ang natangay ni Ivan sa kanyang modus. Ayon sa pulisya, nagpapanggap na Feng Shui Expert si Ivan at mangangakong magtatanggal daw ng mga negatibo at malas sa buhay. Hindi man naibalik kay Candy ang perang nakuha ng buo. Masaya siya na nahuli na ang nanloko sa kanya. Nagsisisi ngayon si Candy dahil sa hindi pag-iingat sa pagpili ng eksperto na kanyang lalapitan. Huwag sila basta-basta maniniwala. Kanya ng mga Feng Shui Expert na nagpapanggap. Una, magdasal muna sila at marami kasing mga manloloko. Kung minala si Candy dahil sa Feng Shui, ang negosyante namang si Vas patuloy na sinuswerte. Kwento naman ni Vas, dati siyang nagtatrabaho sa mga events. Halos gawin na nga daw niyang araw ang gabi sa pagtatrabaho. Pero kahit anong pagsisipag ang gawin niya, wa-effect daw ito. Tila mailap pa rin sa kanya ang swerte. Alam mo yung feeling na yun na sa sobrang bigat minsan, hindi ka makabangon sa umaga. Ayun pala, the business that I was trying to do was not recommended for me. So parang yung pakiramdam, ang hirap, ang bigat ng pakiramdam. 2015 nang magsimulang kumonsulta si Vas sa Feng Shui Expert. Siya'y pinayuhan na talikuran ng pag-e-events at pasukin na lang daw ang negosyo ng acupuncture. Sinunod naman ito ni Vas kahit na malayo. Nang simulan niya ito ng parehong taon, nagsimula na rin ang pagpasok ng swerte sa kanyang buhay. Hello, Rated Korina, and welcome to Balance Chi Health and Wellness Clinic. Pasok po tayo. Dito sa side na to, manonotice nyo ang mga iba-ibang lucky charms na na re-recommend sa akin ni Master Hanz. Ito, this is for luck. So, naka-direction, papasok, para papasok daw yung swerte at yung pera. Yung mga rabbits, re-recommend niya dahil ito daw ang nag-activate para ng mga charm or in terms of like, you know, closing deals. And ito, mga guardians, these are what you call mga food dogs, nagbabantay. So, sa lahat ng mga masasamang intention at nababantayan niya yung mga taong pumapasok. Ang piyaw, re-recommend ni Master Hanz para daw bantayan yung pagpasok ng pera at paglabas ng pera. And these are the hulu, no, na binigay niya. Ito, regalo niya sa akin. This is for extra health and strength. And then the pig is to, ano daw, na so that you enjoy the work that you are doing. So, if you can come here further, you'll notice a few other lucky charms here. We have the success jar, which is yung victory jar ng horse. And you have the best friend ng horse, which is the goat and the sheep. No? So, it provides lots of friends and lots of support. Here, we have the tiger, which is the guardian animal of the horse, protector ng horse. And then here, you have the different small supporting roles ng Year of the Horse. You have the sheep, you have the tiger, the rabbit, and also the dog. And this one here is Lord Ganesh for protection. Nagbabantay at nagbibigay ng gabay in terms of wisdom and also protection against mga evil intentions. Pampaswerte at mga gamit sa Feng Shui, tulad ng mga ito ang inyong hanap. Nako, Binondo is the place to be. Nandito lahat. Mura na, pwede ka pang tumawad. At na yung Year of the Wood and Dragon, ano-ano naman kayang mga pwede nating ilagay sa ating bahay para pumasok daw ang swerte at maitaboy ang malas. Ang Feng Shui ay paraan ng pagsasaayos daw ng mga bagay-bagay sa lugar na ating ginagalawan tulad ng ating bahay o negosyo para magkaroon ng balanseng enerhiya na tinatawag na Qi. Sa pamamagitan ng Feng Shui, magagamit ang Qi sa maayos na pagdaloy ng swerte sa pagitan ng tao at ng kapaligiran. Mula sa salitang Feng na ang ibig sabihin ay hangin at Shui na ang pakahulugan naman ay tubig, ito ay tradisyon na namana natin sa mga Tsino. Ayon sa Chinese calendar, ang February 10 ipinagdiriwang ang Chinese New Year, ang pagpasok ng Year of the Wood Dragon. Lahat ng mga kapatid ko lalaki, I'm the ate. Sa mga katulad ko na ipinanganak sa Year of the Dragon, ngayong taon, ayon kay Kathy, ay hindi raw tayo ganon kaswerte. Pero dapat daw na pag-ingatan ng mga ipinanganak sa Year of the Dragon ang kalusugan. Sa bawat taon, tulad ngayong taong ito na Year of the Wooden Dragon, may mga taong medyo mamalasin at merong suswertihin? Depende po kasi, ma'am, ito sa taon kung anong klaseng dragon. Katulad nyo po, 1964 Wooden Dragon, average naman po lahat. Ako na, buko ang edad! Ano ba yan? Tapos, okay lang. May Google na, hindi na may pagkakaila. Okay. Slightly weak lang health, ingatan mo lang, and control your emotions, be calm at all times. Naku, good luck! Ano naman ang swerte sa dragon? Ang swerte naman po ngayon sa dragon, pwedeng magtayo ng mga hanap buhay. Lalo na po yung may mga kinalaman sa wood element. Okay. Kasi nga po, ang pumasok po ngayon na taon ay Wooden Dragon. Kung nasa pagitan ng swerte at malas ang mga taong ipinanganak sa Year of the Dragon, ayon kay Kathy, ang mga ipinanganak naman sa Year of the Horse, Snake at Rooster ang mga aalatin o mamalasin ngayong taon. So, ang medyo mag-iingat naman ay ano? Ang mag-iingat po ngayon ay lahat ng rooster. Kasi po, from the West, ang numero po nila ay Misfortune 5. Ito po yung tinatawag na aksidente. Ito po yung tinatawag na mag-ingat sa pag-iimbes. Nandun po yung tinatawag na bawal magpagawa ng bahay sa West area. Ang isa sa pinakasikat na tao sa Pilipinas na ipinanganak sa Year of the Rooster, walang iba kundi si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pilipinas. Si Pangulong Bongbong Marcos ay rooster. Opo. So ano ang maipapayo mo sa Pangulo? Alam naman po natin ang kanyang mga ginagawang magandang sitwasyon. Nais niyang dumami ang investor at maiahaw niya sa kahirapan ng mga Pilipino. Siguro po kailangan lang na magkaroon ng peace sa mga kasamahan niya sa gobyerno nang magkaroon ng tinatawag na tuloy-tuloy na proyekto. At higit sa lahat, ingatan niya kanyang health. Ang mga taong ipinanganak sa Year of the Rat, Ox, Tiger, Pig, Dog, Monkey at Goat at Rabbit naman ang sinasabing buenas o swerte ngayong taon. Pero ang pinakamaswerte daw ay Rabbit. Bakit? Because they are sitting in the victory star. Ang chart nila number 1 sa is. Almost lahat sila maganda. Hanap buhay, pag-ibig at sa pangkalahatan. Ganun din ang kanilang health. Sa aming pagbabalik, ituturo sa atin ng mga lucky experts ang mga paraan daw kung paano suswertihin at paano tayo makakaiwas sa malas. Aalamin din natin ang mga kapalaran umano ng mga sikat na artista na ipinanganak sa Year of the Dragon. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Rated Korina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things. I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. SkinPro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? SkinPro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez-Roxas, and I chose this soap with integrity. SkinPro. Ngayong araw mismo, February 10, ayon sa Chinese calendar, ay ipinagdiriwang ang Chinese New Year. At base sa Feng Shui, Year of the Wood Dragon ngayong taon. Hindi tulad ng rabbit na kalmado lang noong nakaraang taon, ang basa ng mga eksperto sa Feng Shui ngayong taon ay tulad ng katangian din ng mga dragon. So ito na nga ang Year of the Wooden Dragon. Ano naman ang mga pangkalahatan na dapat gawin at iwasan? Ang Wooden Dragon po ay likas na maswerte. Kanya lamang po ang dragon, nakita niyo po nilalabasan ng apoy ang bibig. Kanya't kailangang maging kontrolado mo ang iyong ginagawa, ang iyong sinasabi. Pero likas na likas sa mga dragon ang manghuhusay at magagaling. Kaya't kailangan lang nila na maging maayos. I-check lamang ang health kasi naka-sitting position from sickness energy. Ano naman ang dapat iwasan sa pangkalahatan? Sa pangkalahatan po, from the south, Mindanao, ang south po ngayon ay number 7 ang numero. Ito po ay violence and robbery. At ito po ang kabayo o ang horse. Minarapat na mag-ingat sa magnanakaw, mag-ingat sa mga papeles o pinipirmahan na dokumento at higit sa lahat, ingat ang maloko. Sang-ayon din naman dito ang isa pang kilalang Feng Shui expert, Master Hanz Cua. Ang 2024 ay Year of the Wooden Dragon. Ang dragon naman is very aggressive siya. Mas umuusok siya, mas determinado siya, mas palaaway. Kaya naman, ang energy natin yon, mas maraming gulo, mas maraming away. Paalala ni Master Hanz, hindi porket pinanganak ka sa Year of the Dragon, ay suswertihin ka na ngayong 2024. si Tai Su yung year god na nakabantay sa'yo. So para ka nagtatrabaho, kung yung boss mo may nakatingin sa'yo, nakatutok sa'yo, hindi ka makagawa ng gusto mong gawin, wala kang freedom. That's why medyo mabigat, indirectly conflict po ang mga pinanganak ng Year of the Dragon yung taon na to. At kung kapalaran rin lang ang pag-uusapan, ano kaya ang kapalaran ng mga lodi nating artista na ipinanganak din sa Year of the Dragon? Based sa chart niya, no, nakita ko dito, alam mo yung ang earth element this year, marami siyang competitors. Yung mga friends niya might turn into kalaban, competitors. So also sa chart niya ngayong taon na to, dapat bantayan ni Maka Salvador ay mga cheating o betrayal. Si Derek Ramsey naman, Year of the Fire Dragon, may isang old boss na lalaki ang may project, may bibigay na tulong o bibigay project opportunity para kay Derek Ramsey o Fire Dragon this year. Make sure lang niya na i-grab yung opportunity niya, huwag hayaang mawala ang opportunity na to. Si Ma'am Shimelay Cantiveros, ang Earth, marami siya mga bagong mga friends, bagong network this year. Kaya naman, ang chart ni Ma'am Shimelay this year is go, go, go ang attitude niya. Push, push, push dahil maraming blessing or success ang antayin o i-harvest ni Ma'am Shimelay this year. Si Meme Vice Ganda, March 31, 1976, Fire Dragon. Ang nakita ko sa chart, pag fire element, marami siyang resource, marami siyang bagong kapital o bagong tutulong sa kanya, bagong resource element sa kanya. This year, dapat lang niya i-balance ang work and family ni Meme Vice. Si Sarah Gia, July 25, 1988, Earth Dragon, Earth Element, marami siyang friends. Ang advice ko sa kanya, makinig sa payo ng mga boss, ng mga friends niya, dahil marami siyang lesson o opportunity or ideas na mag-create dito that will bring in long-term success sa chart niya. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay prediction lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga kamay, nasa lalay ang inyong mga tagumpay. Para kina Master Hanz at Cathy, ang Feng Shui ay gabay lamang. Nasa sa atin na kung tayo'y maniniwala o hindi. Anong masasabi mo sa mga hindi naniniwala sa Feng Shui? Alam niyo po kasi, ang Feng Shui, ito lamang tinatawag na pagbabalanse. Kasi po, may kanya-kanya po tayong birthday, mga sinusunod po na direksyon. Alam naman na po natin na una sa lahat ang Diyos. Ito naman ay pinapractice na ng maraming Pinoy. Ginagamit nila ito as in pampaswerte, pangtanggal ng malas. Kaya siguro naman, yung iba naniniwala. Wala nga namang mawawala kung maniniwala tayo sa Feng Shui. Pero hindi ibig sabihin na sa Feng Shui lang natin lahat iaasa. Dahil ang tunay na swerte, ginagamitan din dapat ng pananampalataya at diskarte. Kung Hei Fat Choi! Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nag-curlash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, A Love to Lash.